Tangkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Hinuhulugan ko po ng 5K monthly ang motor ni Miggy. Feel good morning sa lahat ng mga kapaderasyon ko na Bex na nakasubaybay sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin nyo na lang po akong Seryo Jr. Sa umaga yan, pero sa gabi, Charmaine. Galaw ka. Mula po sa Taguig City. Opo, Bex Aqua. At kasing ganda ng aking mamwa na si Taylor Swift. Mahilig po ako sa TikTok. At dahil dito ay nakilala ko ang aking dream boy na si Miggy. Isa rin siyang Swiftie o follower ni Taylor Swift. Nung una po, nagkakachat lang kami hanggang isang araw ay, Box! Nagkita kami! Go Mars! Tapos nagmumoling pa kami, kumakain kami. Nililibre ko po siya ng food at proud po ako dun. Pero may isa pa akong kasama na friend. 3 kami lagi. May third wheel. At isang beses po ay inamin ko sa kanya ang tunay kong nararamdaman. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Box! Ito na ba? Ayusak ka! Sister Red! Box, ang ganda ng kilay mo Of course! Ano lang yan? Alam mo yun sa yung sapatero Mura kasi magpaitim Kiwi ba doon. yan? Kiwi Hindi, yung lang. Nako, Box. Yung square na binabasa. Ganun. So, eto na nga, Mars. Ano na, Mars? Pupunta ba siya? Mag-meet na ba Mars, kayo? pupunta siya dito, Mars. Kaya, tumotodo. Naglagay ako ng push-up bra, Mars, para ma-push talaga siya, Mars. Ay, ganun mo. Ayan! Ayan, Mars, may cleavage na ako. Kinontour ko na yan, Mars. Bayutak ka! Ang barabundukin. Ay, Mars, sandali. Mars. Ano handa ka na bang mag-reveal? Alam ko, may sasabihin ka dyan sa... Magva-vocalist ba ako kung hindi ako handang mag-reveal? Grabe ka ba yun? Mars? Grabe ka ba yun? Mabuhan ko ba yun? Siyempre, Box. Mars, ready na ang aking likod. May mapa-mapa lang yan. Pero
box winner yan, box. Ay, O, grabe tama, na talaga yung may mga likod mo. nunal lang, Mars. Oh, O, grabe na talaga. Dito yung, Why yung... North Pole, dito yung Capricorn, dito Why? yung... Ano yung constellation? Uy, Mars, Oo, Mars. takpan mo nga yung Box. backless mo kasi yung nagmamap dyan sa labas, nakatingin sa likod mo. Mars, yun nga ang purpose ko. Nagpapapansin ako. Ba't ako mag-backless ko? Takpan ko, Mars! Bakla ka talaga ng taon! Ayan na. Oh, wait, Mars. Ha, mabango hininga ko, ha? Baho! Mars! Mars, kasi kinain hindi ko nalunok eh. Naiwan lang dito, ha? Why? Uy, hindi ka pa nakatikim. Huwag ako, ha? Mars? Hi. Hi. Baby. Baby Miggy. Andito Ay, ka na kumusta? pala. Baby Miggy, pili ka na ng food mo kasi sagot ka today. Hi, Mix! Hi, Trix. Seryo? Bakit? Seryo? Charmaine. Charming, Anong charming. seryo? Grabe ka naman. Wala naman dito yung tatay ko. Okay lang. Charmaine na lang itawag mo sa akin. Tsaka, nag-backlist pa naman ako for you. Tapos, seryo yung tawag mo. Nakakaya naman dun sa mga nakatingin, oh. Baka mapulmonya ka pa niyan. Talagang... Pahira mo ng kating ko. Ah! Fox! Uy, napaka-blanky mo, girl. Sige na, kahit ano lang kainin ko dyan. Okay na ako. O, sige. Mamaya naman ikaw kakainin ko. Ay! Fox! Why? Bayutak ko. Ano? Ano sabi mo? Wala. Mag-CR Sabi ka niya kakain. Mars, mag-CR ka na. Di ba nagsi-CR ka, Mars? Gutom na ako ba yun? Sige na, dali ko na nga lang itong styro doon. Itong shawarma rice ko. Mars, binaunan kita para makatipid ako. Gusto kong kumain ng kimbab dito sa sa food court. Tapos, Ano? kimbab? Tapos pinakain. Nagbaon ka Mars, talaga. huwag ka na maingay. Sige na nga. Mag-share lang ako. Kumiki doon ako sa share kakain. Oh, Mars, baby Miggy. Ay, wag ka sa pambabae, ha? Oh, ba't Baby ganyan Miggy. suot mo? Bakit? Di mo ba nagustuhan? Nagpaano pa ako? Nilagyan ko pa rin shining, shimmering, splendid. Uy, siya nga pala yung upload mo sa TikTok, tawang-tawa ako in fairness. Galing mo dun. Thank you. Paano mo in-edit yun? Mga dalawang tao, ikaw pa rin. Tapos yung mga nanay, tatay, galing mo talaga mag-edit. Gusto ko matuto ng ganun. Turuan mo ako. Okay ka lang? Hindi kinikilig ako sa sinasabi mo. Okay. Akala ko sinistroke. Kinabahan ako dun Gusto mo tutorial kita paano mag-edit sa apartment mo? Ay, free ako tonight. Miggy. Sige. Pag free, sabihan kita. Ay, mag-TikTok tayo. Dali, isa lang. May bago ngayon yung ice cream yummy. Sige. Marami mo dyan. One. Ayan. Ready? Okay, Get go. set, go. Ice cream yummy. Hindi, Wait lang. lapit-lapit ka naman. Parang nahihiyak ka naman katabi ako sa TikTok para ma-upload ko. Yan, sige. Ice cream good. Kakayahan naman, maraming tao dito. Ang sarap ng abs ni Bokolo. Ice cream yummy. Nyam, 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 nyam. Ice cream good. Ice cream yan. Ganyan ba? Teka. Ang sarap ng dila ni Miggy. Ganyan ba? Tama ba? Tama mo yung TikTok ko? Miggy, tama na kasi yung laway ko eh. Hindi ko na mapigilan. Nag-overflow na yung laway ko tumutudo. Ay, ako, ikaw talaga seryo eh. Puro ka biro eh. Puro ka kalokohan eh. Pwedeng Charmaine. Parang awkward tawagin kang Sige Charmaine. na, Charmaine. Ito na nga, Miggy. Habang andun sa CRC, yung friend ko. Ano? May sasabihin sana ako sa'yo. Ready ka na ba? Ano nga? Miggy. From the bottom of my heart. Teka, papatutugtugin ko na muna si Maring Taylor Swift bago ko sabihin sa'yo ang aking nadaramdaman. Ito. Sige. Sige, Anong song ba? Ay, syempre yung favorite natin, di ba? Yung love story. Sige na. Ito na. Oo. Yan na. Miggy. Ano nga? Mula nang makilala kita sa TikTok pa lang, tumibok na yung puso ko at saka yung baba. Miggy. Pasaway ka talaga. Miggy, I love you. Mahal kita, Miggy. At tunay itong nararamdaman ko. Teka. My feelings for you are genuine.
Teka lang. Miggy, ako ba mahal mo rin? Uy, seryo. Ano ha? Friends lang yung ma-offer ko sa'yo ha. Hanggang friends lang. Pero, pwede mo namang mahalin ang friend mo, di ba? Oo, mahal kita sa friend. Mahal mo ka sa friend. Oh, okay na ako doon. Grabe ka naman. Okay na. Huwag ka na magsalita. Okay na ako doon. Sa friend, klaro ko lang sa'yo. Mahal mo. Ulitin mo. Mahal kita as a friend. Ayan, okay na ako dyan. Alam mo naman, okay lang yan, one-way lover. Basta ha, yun lang. Ay, Order mo. Miggy, Ingat. nakita ko yung motor mo. Parang, ano yung parang, parang bago. Ay, Bago, di ba? Ang ganda, kulay red. Parang Bergman, Berg- Suzuki Bergman 125. Ang ganda na eh. Meron na si Tanya Chinita. Anyways, ako maghuhulog for 3 months. Ito, oh. Kunin ko yung cash ko. Cash dyan. Okay, ito. Parang ano yan eh, nakita ko kasi sa internet, nag-inquire ako, parang 5K yung hulog. Wala man, walang pera. Ay, ito. Ano yan? 15K yan. 15K? Para Oo, saan to? sobra-sobra pa yan kasi mura naman yun eh. Pero, Para saan to? hulog mo kung ilang buwan man yung mahuhulugan yan. Panghulog mo ng motor. Sakto, 3 months, pero nakakahiya naman sa'yo. Seryo? Huwag ka naman. Si Charmaine, baka sabihin mo, inaabuso ko yung friendship natin. Hindi ako ganun, ha? Baka Hindi ko sabihin yan mo. iniisip. Huwag kang mag-overthink. Bakla ka ng taon. Ano ko to? Di ba pag mahal mo yung tao, gusto mong i-shower at i-pamper. So, para sa'yo yan. Sige. Sure ka ba? Ay, di, babayaran ko na lang to pagdating ng panahon. Pinababayaran ko ba? Sabi ko, give song ko. Give song. Okay. Sa'yo na, Chi. Sige, bahala ka. Hindi kita pinipilit, ha? Ay, walang pilitan dito. Pero kung pipilitin mo ako, ano na. Uy! Bakit tumutuwad dyan? Gusto ko lang pinaflex ng backless ko. Ayaw mo ng backless ko. Teka lang. Pambayad lang to sa motor. Paano naman yung panggas? Samahan mo na kaya ng panggas. Ay, sige mamaya, pero hatid mo ako. Oo naman. Ang talaga. Pas lang ba? Yun lang Huwag mo ba? akong iwan na. Baka iwan mo ako matuloy daw makahap. Para mag-hold naman ako sa'yo na gano'n. Oo naman, okay lang. Ang tagal naman ng friend ko. Parang kinain na ng inidoro. Gusto mo na bang bumalik siya dito? Hindi. Gusto ko tayo lang. Gusto ko salohin to. Sige na, kumain na nga. Ang guwapo mo naman. Gutom na ako. Uy, seryo, kumain ka na. Ay, sorry, Charmaine. Charmaine, ang yummy siguro ng ice cream mo talaga. No? It was a fairy tale, you were the prince. Bayutan. Tanggap ko naman po yung sinabi ni Miggy na mahal niya ako as a friend. Masayang-masaya na po ako dun. Basta magkasama lang kami, sobrang saya ko na. Sapat na sa akin. Kaso, habang tumatagal po tuwing magkasama kami, ay lumalalim po ang nararamdaman ko para sa kanya, bakla. Hanggang sa tuluyan na nga po akong na-fall kay Miggy, baby. Hello? Miggy, baby. Oh, seryo, napatawag ka? Charmaine! Sorry, Charmaine. Bakit? Miggy, baby, kasi kung asan ka ngayon pupuntahan kita. Sige, nasasamahan kita. Sagot ko na yung foodang mo. Ay, sorry, pero pagod ako eh. Galing kasi ako nagpa-change oil. Ay, Punta ako kay Boss Beans. Kasama ko si Jericho yung nag-change oil ng motor. Oh, yun na nga eh. Na-short nga ako eh. Pero kung... Ay, dalahin ko yung kung short yung yung Hindi, budget mo. i-Gcash mo na lang. Gcash na lang. Pero gusto ko... Pagod kasi ako eh. Saan ka ba galing? Sino kasama mo? Ba't di mo sinasabi? Kanina mag-uusap tayo sa chat.
Hindi mo sinasabi sa akin kung sino kasama mo samantalang ako ina-update kita every minute, every second of my life. Teka. Ini-invade mo yung space ko. Walang ganunan. What do you mean? Ganito naman tayo ever since kasi I love you and you love me as a friend. Miggy, hindi ko... Napuyat kasi ako kagabi. Kasi pumunta ako birthday, tas madaling araw na kami nakauwi. Madaling araw? Sino kasama mo? Teka lang, ba't Bakit madaling araw? Hindi ka nagpapaalam sa akin. Uy, teka lang. Ba't ako magpapaalam sa'yo? Ha? Ba't ako papaalam sa'yo? Kasi ako ang baby girl mo. Linawin ko sa'yo, ha? Ikaw, baby boy ko. Miggy, baby. Ako ang baby... Charmaine. Shari. Linawin ko lang sa'yo. Ha? Friends lang tayo. Masyado ka ng naman eh. Feeling mo, girl. Pero sabi... Jowa kita? Ha? Ba't ka ganyan? Huwag ganun. Kasi ini-invade mo yung space ko eh. Ang sakit naman ang sinasabi mo. Di ba love mo din ako? Anong pinagsasabi mo? Ang nire-request ko lang naman i-update mo kung asan Ba't ka kita update? Sino ka ba? Jowa ba tayo? Hindi porket nagbigay ka ng panghulog ng motor ko for 3 months, gaganyanin mo na ako. May privacy. Gusto ko ng privacy. Pwede ba? Diyan ka na nga. Miggy! Miggy, baby! Hello! Hello! Mars, ano nangyari? Uy, bakla! Bayot! Ano nangyari? Ba't nag-away kayo? Max! Ano nangyari? Kasi tinatanong ko lang kung sino yung kasama niya, kung asan siya. Mars, di siya nagpapaalam sa akin. Yan, kasi filingera ka. Akala mo, jowa ka na. Uy, Bax! Mars, papunta na doon kami! Papunta na kami doon kasi alam ko naman love niya na rin ako eh. Walang papunta doon kasi nga. Mars, ginagawa ko lahat para i-reciprocate niya aking love. Uy, bayot. Mars, ouch! Nananaginip ka ba? Di ba sinabihan ka na ni Miggy hanggang friends lang kayo? At ba't ka lumalagpas dun sa line? Mars, walang line! Ikaw nag-iimahinasyon! Walang line! Kala ko. Isa lang ang line namin, line to heaven, kasi titikman ko siya. Wal! Wala nga bayuta. Oh, no, Mars, no. No, Ano Miggy! gusto mo mangyari? Puntahan natin sa apartment, please. Hindi naman natin alam. Ang sakit na mga sinabi niya, Mars. Hindi natin alam saan nakatira si Miggy. Alam ko. O sige, hanapin natin. Tulungan kita. Thank you, Mars. Thank you, Mars. Halos 2 araw ko pong hinanap ang apartment ni Miggy. Hirap na hirap po ako, pero dahil sa aking broken heart, ay sa wakas nahanap ko na rin. Mars, here na ang dinuduro ni Waze. Mars, Miggy, baby. Alam mo, Mars, dito lang ako, ha? Miggy, baby. Oy, teka. Ba't ka nandito? Hinanap ko ang apartment mo, Miggy, baby. Sino sabi Bakit sa'yo? hindi mo sinasagot Paano mo natuntun tong bahay ko? Hindi na yun importante. Ang importante, nakita kita dahil miss na kita. Ihahag kita, Miggy, baby. Bitawan mo nga ako. Seryo? Charmaine. Ba't ka nandito? Sino nagpapunta sa'yo dito? Paano mo natuntun tong apartment ko? Kapag mahal mo ang tao, hindi ka mahihirapan na hanapin ko na nasaan siya. Miggy, huwag mo naman akong iwasan. Bakit di mo sinasagot ang text and calls ko? Bakit yung messenger parang
sinilent mo, minute mo yung sa akin. Pati sa... Pwede ba? Pwede ba? Tantanan mo na ako, lubayan mo na ako. Miggy, hindi Una ko pa lang, kaya. sinabihan na kita. Mahal kita as a friend. Pero anong ginawa mo? Feeling mo, jowa kita? For your information, hindi kita type. Babae yung gusto ko. Miggy, bakit mo sinasabi yan sa akin? Yun naman ang totoo eh. Pero papunta na tayo dun, di ba? Gusto mo si Alvin na lang sa'yo. Yun, pumapatol yun. Miggy, ikaw ang mahal ko, Miggy. May panggasolina lang, papatol yun, 150 lang. Ako, hindi mo ako makukuha dahil binayaran mo ng 3 months yung motor ko. Papayag na ako. Gigawain kita. Effort ko yun dahil mahal kita. Ang hinihiling ko lang naman, mahalin mo ako pabalik. Miggy, alam ko may nararamdaman ganito. Wala ako nararamdaman sa'yo. Ha? Para malaman mo yung mga Charmaine! Seryo! Bitawan mo ako! Ouch! Ha? Gusto mo ba upakan kita? Ha? Pwede ba umalis ka na? At wag mo na huwag ka nang magpakita Miggy, dito, ha? no, wag mo ako palayasin, Miggy. Umalis ka na. Miggy. Nakakasakal ka, hindi naman kita jowa. Alo, Miggy. baka ano pa sabihin ng mga kaibigan ko? Pinatulang kita? Ha? Hindi porket nilibre mo ko ng mga pagkain pag nagmamoring tayo at binayaran mo yung motor ko, okay na. Hindi ganun yun. Grabe ka naman pagkatapos ng lahat ng ginawa ko sa'yo! Umalis ka na! No, Miggy! Umalis ka na! Miggy! Miggy, mahalin mo din ako, Miggy! Miggy! You know that I bought it. Mars, tama na yan, Mars. Mars. Mars, gusto ko nang mamatay. Mars, okay ka, Mars. Hindi, tulinga, takot ka. Patay na ba? May Gusto ko na mamagyan na mabiro dyan. Sobrang sakit. Miggy! Miggy ko! Miggy! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!